Parang may mga nagsasabi ang ultimong nagpalayas ng mga military bases sa Pilipinas ay ang eruption ng Mount Pinatubo rather than yung rejection ng Senado. Isa pa yung pagtitipid nila sa operasyon, kung kaya't mas nakikita na nila na praktikal para sa Estados Unidos na wag nang magmintina ng mga physical military bases, but rather pumasok sa iba't ibang klase ng mga agreements tulad ng Visiting Forces Agreement at ng EDCA. Hindi Tama ba rin. yun? Hindi rin, Sonia. Kasi Hindi rin. ang tinutukoy mo yata yung dahil nga nag, nagtapos ang Cold War. Pero Mhm. bagamat nagtapos ito, ang US defense budget, imbis na mag-cut down, lalo pang tumataas every year, no? Yung Mhm. defense budget ng Amerika, at hindi nila sinarado yung kanilang ibang military bases. Halimbawa sa Japan, South Korea, sa Guam, no? Nandiyan Mhm. forward, no? Pero insofar as the Philippines is concerned, mas hindi rin ba totoo na sa pagkakatanggal ng mga base militar ng Estados Unidos sa Pilipinas at pinalitan na lamang ito ng Visiting Forces Agreement at later nitong EDCA, mas nakatipid nga sila? Oo nga, Di wala ba? sila. Mainit yung debate ukol sa kinabukasan ng base militar nila. Naglalabi sila para i-retain ito, no? Mhm. Naglalabi. In fact, Okay. lalo na ang Subic at Clark, nilalabi nila talaga na no, na i-retain ito at magkaroon ng panibagong treaty. Kaya nga nakipag-negotiate pa sila pagkatapos ng expiration eh. Hindi rin totoo na nawalan ng parang nawalan ng interes ang Estados Unidos sa Pilipinas. Hindi Sabihin rin. from Nagtampo sila nagtampo. na Okay. pinasara natin. Dahil may mga ilang taon pagkatapos maisara yung bases nila, lalo na nung time ni President Marcos, na binabaan nila yung kanilang US military assistance sa armed forces natin, Okay. no? Mhm. So reflect doon yung Mhm. tampo. Pero Mhm. later nagkaroon ng negotiation, ayun si Ramos, President Ramos, that Mhm. tumuntong doon sa Visiting Forces Agreement, no? Yes. Which Mhm. started the restoration of US military presence sa Philippines. Although in a Mhm. smaller scale, no? Smaller scale. Oo. So tama ba yung pagtataya na itong mga pagdadagdag na mga EDCA sites na ito at yung parang pagpapanumbalik noong o pagpapasigla ng relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos pagdating sa usaping defense or military, ito ba ay nakatuon sa laban ng US at China? Yun ang paniniwala ko, no? Nakikita ko naging mas restored yung military exercises. Tapos nung after 2011, after nung pag-atake sa Pentagon at World Trade Center, at nagkaroon ng dineclare yung war on terror, nag-deploy sila Mhm. ng halos 600 special operations forces sa Mindanao. Nagkaroon pa ng additional mga negotiations that eventually led to the Enhanced Defense Cooperation Agreement. Pero Mhm. wala naman silang uh, ginagawang tulong dito sa tinatawag nating encroachments ng China na nagaganap sa West Philippine Sea. Nire-review ko yung Mutual Defense Treaty of 1951 na mother treaty ng EDCA. Ito palang Mutual Defense Treaty natin with the US, no, na in principle sinasabi na one party will go to the assistance of the other if it is attacked, and ganun din, and vice versa. Ito pala ay pertaining lamang sa Pacific, no? Nandun yung word Mhm. in the Pacific. Hindi kasama yung
West Philippine Sea, yung sa other side, no? Kasi yung South China Sea. Ganun ba? Oo, kasi tapos na-realize ko kasi yung wording kung kahit na sino man ang mag-review ng wording, very specific yung coverage, no? If, if one of the parties will be attacked, no? The other one will come to its assistance and vice versa. But sa Pacific ito. Sa kasalukuyan naman talaga namang binubuli tayo ng China, di ba? Marami ng iba't ibang ginagawa ang China na mga kilos na parang ina-undermine tayo. Anong take mo dito sa ganitong mga actuations ng China? Hindi ba realidad ito na tayo ay binubuli ng China o tinetreten o hinaharas? Well, in a sense, nagkakaroon ng bullying doon sa mga lugar, no, lalo na yung tinuturing natin bahagi ng exclusive economic zone natin o yung tinuturing natin bahagi ng West Philippine Sea, no. Pero meron ding dahilan ng China kung bakit nila ginagawa 'yon, no. Gusto nilang protektahan yung kanilang bahagi ng South China Sea against US submarines na nag-ooperate actively dito close sa kanilang coastal areas, no, sa southern and eastern China, no. Yun ang kanilang concern diyan. Ang problema dito siguro yung ating kapasidad, yung capability for our external defense. Kasi wala ba tayong kapasidad? Kunyari kung sa scale of 1 to 10, para lang maunawaan, ano talaga ang kapasidad natin? May mga nagsasabi na talagang pagdating sa external defense, 0 ang ating kapasidad. Totoo ba ito? Yeah, precisely, Sonia. Kasi nga, sa matagal na panahon, tayong pinakamalapit nga sa US, no, na isang military superpower, no. Sa mga Southeast Asian countries, tayo ang pinakamalapit sa US at napakalapit ng militar natin. Merong joint military exercises, no, averaging about 20 a year, no. Pero anong naging kalagayan natin, no? Inallow lang ng US na i-develop yung ating ground forces, no, for counterinsurgency. Pero yung ating external defense capability, no, halimbawa lalo na yung sa Air Force at Navy natin, siniguro nila na sa pamamagitan ng mga treaties natin at security agreements sa US, siniguro nila na aasa tayo sa kanilang puwersa. Tingnan mo, Sonia, tayong pinakamahina sa external defense dito sa Southeast Asia. No? Bakit, Professor, hindi ba ito kasalanan din natin? Kasalanan din ng gobyerno ng Pilipinas at dahil din sa katangian din ng relasyon na meron tayo sa US? Yun ang natumbok mo. Sa tagal-tagal ba naman na nakasandal tayo sa superpower na yan, siguro nasanay tayong masyado na umaasa sa kanila, no, for our external defense. Supposedly may mga batas na pinasa, yung bases conversion, tapos yung kasama sa bases conversion law yung modernization ng AFP kung saan mga ilang hundreds of hectares ng lupa, halimbawa dito sa Fort Bonifacio, binenta sa private sector para mag-raise funds to help in the modernization of the AFP. Pero hindi nangyari. No, hindi nangyari kasi nga inabutan ng VFA, yon, sumandal na naman tayo, umasa na naman tayo, ganun din. So nagpatuloy. That's why ito sinasabi ko, itong EDCA, yan na naman, nakasandal na naman tayo sa kanila. Wala kang nakikitang pangangailangan para magkaroon ng iba't ibang additional sites, EDCA sites, dito sa Pilipinas.